Oh, oh, oh. Ay, oh, uy. Malas, kinakagat na kayo. Oh, oh, yari. Oh, oh, Ricky. Sa araw vlog mo kasi. Laki oh. Oh, grabe. Matatanggal na. Ay, nakaisa din. Ang lupit. Ayan, ang dami oh. Lapad yung kino. Ni Karutche yun. Sa'yo itong isang malaki oh. Yung mga yun, grabe yung laki oh. Yan, laki oh. Isang mapagpalang araw ulit sa inyo mga tayo. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin. So, dandahan lang tayo mga tayo kasi medyo may sipon tayo sa mga pumiyok. So, dito tayo ulit mga tayo sa ano, sa Pasig Pineda, sa may Purok 4, no? Purok 4. Kasama din si Kuya Ching, yan o. Saka si Kuya Don Robert, saka si Kuya Prince Pabarlan, Kuya. Yan si Kuya Prince Pabarlan, mga tayo doon. So, ito mga tayo, kasama natin ulit si ano, si Aro Vlog. Ay, Kachoy. Si ano, si Kachoy Diyan ng Ilaw. So, ito yung huli na namin mga tayo. Hindi lang kasi kami makapag-intro kanina kasi may andito, nag-sounds sa taas. So, ngayon siguro ano, nagpahinga kasi mag-break time mata. May nahuli na kami mga tayo. Pakita ko sa inyo mga tayo. Yan mga Kachoy oh. Hindi na masama yung mga tayo. Oh. Laki nung isa oh. Ang ulam na. Sana madagdagan pa yung mga tayo. So ito lang yung setup natin. Yan. Yan ang setup natin mga tayo. Dalawa yung pamiwas natin. Kasi maluwang naman tong ano. Maluwang naman tong spot natin dito. Kaya pwede tayo magdalawang pamiwas. So mamaya kung may dumating pa na mga anglers, so mag-iisa na lang tayo. Set up pala natin tong ano, stand ng cellphone dito sa likod natin para makita natin biwas ba. So andun si Kuya Prince Pabarlan mga tayo. So di natin istorbohin para ano, makapokus yan ng pamimiwas. Ayun, dito lang tayo. Dapat doon kami sa ano ngayon eh. Sama ko sana si ano, si Aro Vlog. So may Pampanga River yun. Abangan nyo yun mga tayo, maganda doon. Ulang no? Noy? Ulang titirahin natin. Yung ulang pala ano yun? Yung hipon na maba yung galamay. May sipit. Hindi lang tayo na dito sa pamiwas kahit may sipon. Ano na pala si tatay yung kinakagat na kayo. Oh, oh, yari. Oh, oh, Ricky. Nasa gilid lang pala oh. Oh. Dito na kuya. Nandito na sila. Dito na sila. Good size pa naman no. Oh. No, ano masasabi mo ni Noy? Alam ko, kaya naka-register. Ako hindi ako naka-register dito. Ayan mga tayo, pa-support yan mga tayo. Wala sa atas, di mo ata kasama si ano? Si Kulit. Ano, ayaw sa mama. Si Ivan. Ayun, kayo na yun. Ay, kita tayo pala no? Oh. Ang dami na huli tatay oh. Oh, grabe talaga si Kachoy. Ay, ito. Oh, oh, oh. Ay, Ito dalawa. oh, uy. Ginagawa mo. Plastic. Akala ko akin yun, iyo pala yun. Ayan, nakadali na naman si Kachoy ang hilo. Oh. Dito na kuya, dito ka na. Wala to. Uy, kinakagat no. Ano sa akin? Ha? Wala, hindi ako kilala talaga. Grabe, ang lapad oh. Grabe. Mati oh, yung isa. Yan, dyan natin ito isang maliit. Yung kinikibit na naman yung isa ko mga Kachoy. Ito, yung sa dulo. Oh, oh. Uy, sus, potol yung rad. Muntik mo putol. A few moments later. Si Aro Vlog mo Kachoy. Laki oh. Oh, grabe. Matatanggal na. Ay, nakaisa din. Ang lupit, ang laki. Uy, makakawala na. Diyan. Ang laki, oh. Wala, para makalis. Ang laki oh. Dali.
Grabe, ang laki na. Uy, no. Oh, yun lang. Ayun, kinakagat na naman, oh. Oh. Nasa gilid lang, ha. Nasa gilid lang yung nadali mo, Noy. Oo, malaki. Uy. Puro floater. Nakuyog. Oh. Ayan, si Master Prince Pabarlan, mga tayo. Kuya, ano yung kumusta doon sa area mo doon? Nakakatamad. Pahinga ako, pahinga. Pahinga lang muna daw, mga tayo. Snack muna daw, snack. Para May ano dyan ah. pampawala ng init. Ayan si Aro Vlog. Oh, nakasurti ng malapad. Ginagawa mo. Ay, kinakagat-kagat ata ito, Noy. Oh. Kinakagat mo kasi. Huli ka. Uy, salvage. Ole. Thank you. Dali mga kasi, arroyo nga lang. Oh. Arroyo. Pakita mo daw yung huli natin. Ayan oh. Korporasyon. 3 katao. Ayan oh. Huli. Ang dami na oh. 1 hour later. Oh, yun mga katoy. Malilipat kami sa Acacia mga katoy. Sa may Guadalupe. Yan si Katoy Aro Vlog. Ganyan pa rin oh. Tumagal sa ano. sa init. Yung mga kasama natin dito, si Katoy Angelo na lang dito. Ayan mga katoy. Huli namin. Lipat kami sa may ano mga katoy. Sa may Acacia, sa may Guadalupe, sa ferry station. Ayan, ang dami oh. Lapad nung kino. Ni Karonche yun. Yung sa'yo to, korporasyon to mga to, korporasyon. Yung laki na ni Karonche na sila. Sa'yo tong isang malaki oh. A few moments later. Oh, lupit talaga oh. Oh, yun na naman oh. Nandun lang sa medyo gitna oh. Oh, lupit. Sinlaki ng huli ko, no? Oh, kasing laki ng huli mo. Pinagkaya mong laging huli. Ayan, shoutout nga pala sa subscriber natin. Ito pala sila, ano, LJ, no? Si LJ tsaka si Leo. Ayan, subscriber natin to. Nakatagig sila. Balupit ng pamiwas mo, ha? Pang ano yan, ha? Pang mamaw. Ganda, oh. Tayo mga tayo, ano, dito tayo ulit. Sit up tayo ulit dito. Bali, umuwi na rin si Kachoy, ano, Angelo. So, ito yung ano mga tayo, kukunin na rin ni ano na yung huli niya. Ni Aro Vlog yung huli niya. Oh, bye-bye ka muna. Uwi na si Kajoy Aro Vlog mga tayo. Si Kuya Prince Pabarlan. Uwi ka na rin, Kuya? Uwi ka na rin, di ba? Anak, ay namimingot ka nga pala pa doon, ano? Oo, talaga dito kami, dito pala tayo. Sige. Si Aro Vlog lang pala uwi mga katoy. Dito lang kayo mga katoy, oh. Naka-plaster na ako dito eh. Sige. Ingat no, ingat. God bless. Okay. Dito lang kami mga katoy. Enjoy. Oh, ingat. Naghati-hati na kami sa huli. Korporasyon ng huli namin mga katoy. Sana madagdagan pa natin pang uwi natin. Tayo mga tayo nakapag-shoutout. Dito na tayo mag-shoutout. Nakalimutan. So dito na tayo mag-shoutout. Yan, shoutout na pala kay ano, Marjorie Vlogs. Yun. At siyempre shoutout natin pala sila. Si Leo. Tapos si LJ. Tagig Anglers. Tsaka sila Sir Prince Pabarlan. Tsaka Aro Vlog. Si Kuya Ching. Yun. Tapos sila si Angelo. Yun, kanina. Umalis na rin sila mga tayo. Kuya Prince Pabarlan na natin. Yun, shoutout tayo. Shoutout kay Wing Sarica. Shoutout Joy. Shoutout kay Lordino Guilitis. Shoutout kay Kalamba Pro. Chavis Brothers. Tonton Mark. Ayan. Marpino Tino Kalamba Anglers. Yun, shoutout niya to. Shoutout sa mga ano, Kalamba Anglers. Nathaniel Templo Nuevo. Yun, shoutout. Kajit Mix Vlog, yun, shoutout. Simple Life TV, yun, shoutout. Mix Outdoor TV, yun, shoutout. Upang Biwas, yun, shoutout. One Fish Adventures. Lee Green Aguilar, yun, shoutout.
Pindoris TV Official, yun, shoutout. Balansa Channel, yun, shoutout. Elfred Angelo, Notibar, yun, shoutout. At siyempre shoutout sa mga silent viewers natin at mga bagong subscriber, yun, maraming salamat. Thank you. Focus na tayo dito mga tayo. Sana makadali tayo ulit. Nakadali sila ng maya-maya pa, nakadalawa mga taga-ano yung mga tayo. Santa Ana Angler. Binili yung huli nila. Nag-salvage kasi sila mga tayo dito sa bayan. Barangay Buhayang Bato kanina. Ay madaling pa. Nag-salvage sila. Nakadala daw silang maya-maya. Bininta nila yung maya-maya na huli nila. Madami talagang maya-maya doon. May Buhayang Bato sa may mangga. Sure, tapat-tapat lang din talaga, ano? Pag natapat talaga, kaya anong gawin mo eh. Wala nang ano pa talaga yun. Kahit nalinigitan ka nila, pag nakuha mo yung sit-up talaga. So, pasensya na kayo mga ito eh. Doon sa video natin sa Pinitan, medyo magulo yung video natin. Hindi tayo nakapag-intro ng maayos doon eh. Daming ano, nagsa-sounds. Tapos daming mga bata, may mga umiyak. Kaya di tayo bawal sa YouTube yung umiyak na bata. Ito pa yung nahuli nila? Maya-maya, grabe yun, laki oh. Gawin kong thumbnail to kuya. Ayan, gawin kong thumbnail yan. Yun. Ayan, laki oh. Laki. Ayos. Ano, tabang thumbnail yan ah. Nadagdagan pa ng dalawa. Yo, grabe, ang laki nito kuya. Grabe, ang laki ng mga kasi. Ang laki. Na-salvage. Ang lupit naman nun. Yan, pangarap ko rin yung mga to. Kaso wala tayong gamit pang salvage. Yung pang salvage natin, ano, dapat nun, ano, 5 hook. Yung atin, triple hook lang yung atin eh. Hindi pwede dun. Buti pang di ako lumipat mga to. Dito kasi mga to, kaya lumipat kami dito kasi ano, yung nakaraan, yung huling upload ni Sir Prince Pabarlan, hapon daw yung kumikibit, kaya nagbakasakali kami. Ayun, nabakasakali tayo. Wala eh. Bayo, okay lang mga to, pang, ano na rin, meron na tayong pang ulam. Si Kachoy Jilo, umuwi na rin. Kibitin mo naman, pang finishing. I-upload ko na lang ito mga toy kasi wala tayong pang-upload nyo ano. Ayan mga katoy, bali paalam muna tayo sa kanila. Ayan, dyan si Leo oh. Tahimik siya kasi walang uli. Dapat ka boy. Kaway ka naman, kaway, dali, kaway. Ayaw kumaway. Si LJ yan dyan, si Nonoy oh. Si Prince Pabarlan, si Dolo. Yan tayo makapagpaalam sa kanila. So yun, maraming salamat mga toy. Pasensya na po, medyo magulo yung video natin ngayon mga toy. Magbawi na lang mga susunod mga toy na upload. Bawi tayo sa ano, susunod siguro bukas, susunod na araw. Medyo masama yung pakiramdam natin. Siguro na pati pamimiwas natin, apektuhan. So yun, maraming salamat sa mga nakasama natin kanina. Kaya ngayon, thank you. Bye bye.